Like, subscribe me. Half stone, half dirt, half wood. May pinuntahan si ate ko. Pasok, pulis. Yan. Yan. It's my horse yard. Do you see it? Yan. This is my underground. Mag-ano ka, mine? Huwag na, 5 minutes lang ako. Ay, 4 minutes. Masaglit lang ako. Magtutour lang ako. This is my... Bakit tayo na nang mag-mine? Basta po naman mag-chip. This is my garden. Oh. It's... Mag-harvest ka na. Alam ko. Maya mag-trade tayo sa Traden. Ano to ba? Saan to dito? Emerald. Ano, villager. Kaso lang, ang magagawa natin sa Emerald. Emerald. Dati na ako sa Emerald. Kaya mag-mine ka rin. Maganda yan. Maya na nga. Na kung gano'n mag-mine. Yan guys. Subscribe. Hindi. May pupunta tayo guys. Nag-mine nga ako ba lagi? Nako. Gutom tayo. Mga carrots lang yan. Di po. Yan mo na. Niluluto pa yan. Madaling puto. Hard kasi ito guys. Hard to guys. Ingat. Hindi pa hard. Survival. Nakuha na namin yung chest. Kasi may gold pa yan dyan kagandi na 3 nakuha namin nakalagay ko. Pakita mo yung gold. Makita na nga kagandi na sa chest dun sa underground. Adventure na tayo. Pero ako, di ko nakita. Ay, nakabulag ka ata. Sabi ko na kayo ganyan sasabihin mo. Tararan. Wala tayong shield. Gagawa tayo shield ko na pala. Sasagio. Nakawala yung mga chicken ko. 3 na yun eh. 2 malaki. Nahuli ko lang yun eh. Tapos, 3 yun. Wala tayong stick. Hindi, kahoy. Sa taas. Kahoy. Kaya nga, stick. Kahoy. Sasagio. Stick ata yun eh. Natin. Kahoy. Tayo sa taas. May pagkahoy. Di kahoy. Ano mga pagkahoy. Ang pasing kita. Hindi. Ay. Punggal. Pero pag stick naman, ang pasin mo ako. Stick, try natin stick. Kahoy nga. Ha? Oh. Kahoy nga. Diba? Lagay mo na natin eh. Lampas. Aray. Sabi ko. Tayo kahoy. Kahit ano lang. Isa lang. 2 na lang. Ito mo na yan. 3. Na may carrots. Ay. Tapos meron katakras. Yes. I love you. Uy, nagsalita ka dito. Yan, okay. Shield. Yay! May shield. Isa lang. Daman din to ganong nasisira. Yan guys. Dito na lang. Yan pala yung hawak natin. Yan. Yan guys. Hanggang dito na lang. Subscribe.